Magandang gabi, Batangas! Kumusta kayo? Maraming salamat. Bago po ako magpatuloy, ang akin lang pagbigay galang sa nag-introduce po sa akin. Alam niyo po, magkabarkada kami sa kongreso dahil po magkaklase kami. Magkatabi pa po yung opisina namin sa House of Representatives. Palakpakan po natin Congressman Rani Abo ng District 2. Gusto ko din pong magpasalamat sa mga opisyal ng inyong lalawigan, Senator Ralph Recto, Congressman Vilma Santos Recto ng District 6, Vice Governor Mark Leviste, kasama din po natin ngayong gabi, Congressman Rico Heron ng, ng ABBA Party List, saka Congressman Mike Rivera ng One Care Party List, at maraming maraming salamat po sa ating 5th District Congressman Marvie Marino. Maraming salamat po sa mga kasama natin ng mga board members ngayong gabi. Nakita ko na po sa likod, board member Jess De Vera ng District 4. Nandyan din po si, si board member Junjun Rosales ng District 1. Nandyan din po si board member Wilson Rivera ng District 2. Yung iba po, hindi ko pa nakikita, pero kung andito po kayo, maraming maraming salamat. Nagpapasalamat din po ako sa mga mayors na kasama po natin dito ngayon dahil po marami sila hindi ko po maiisa-isa pero isa special mention ko lang po ang ating host mayor Mayor Ryan Dolor ng Bawan at ang kanya pong may bahay si Ma'am Wenda Dolor maraming salamat po at magse-special mention din ako Nakita ko po sa likod si Mayor Larry Alvarez ng Tingloy. Sabi niya po maraming mga taga-Tingloy dito. Alam ko po na island municipality ito at mahirap pumunta, pero pumunta pa din kayo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Nagpapasalamat din po ako sinamahan po ako nito mula pa kaninang umaga nung nag-umpisa po kami sa Nasugbo. Former Congressman Tom Apasible, maraming maraming salamat po. Nagpapasalamat din po ako sa ibang mga local officials na andito po ngayong gabi. Yung ating pong mga vice mayors, mga councilors, mga barangay captains, at iba pang mga barangay officials. Maraming maraming salamat po sa lahat na tulong at sa pagsama po sa atin sa rally natin ito. Pasalamat din po tayo sa ating Provincial Coordinator, Vice Mayor Noel Cantos. Maraming maraming salamat. Ang biro ko kay Vice Mayor, pwede na siyang matulog mamaya. Dahil alam ko na kayong mga nag-asikaso ng rally, mga ilang gabi na din na hindi natutulog. Maraming maraming salamat. Maraming salamat din kay Attorney Jerry Marasigan. Maraming salamat po sa RPC Batangas. Sa pangunguna ni Mr. Luis Makailaw, maraming salamat po sa RPC Bawan, maraming salamat sa Youth for Lenny, maraming maraming salamat sa Solid Lenny Pilipinas Batangas, maraming salamat po sa Doctors for Lenny, Lawyers for Lenny, iba-iba pa pang mga grupo nandito, Kasambahays for Lenny, lahat ng mga grupong tumulong sa atin para po maisakatuparan natin ang gabing ito. Sa inyo po, maraming maraming salamat muli. Alam nyo po, kukunin ko din yung pagkakataon. Magpasalamat sa inyo dahil nung ako po kumakandidato bilang Vice President, isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit po ako nanalo ay ang Batangas. Napakalaki po. Napakalaki ng botong nakuha ko dito sa inyo. Kaya maraming maraming salamat. Ang tanong ko kanina, kaya ba nating ulitin yon? Ayan, grabe yung promise dito, dodoblehin daw. Kaya nyo ba yon? Ayan, alam nyo. Maraming salamat. Pero alam nyo po, nung una kong prinisinta yung sarili ko sa inyo, walang-wala pa pong nakakakilala sa akin. At wala pa akong masyadong track record na ipapakita sa inyo kaya po, doble ang aking pasasalamat dahil kahit wala pa ako masyadong naipresenta noon, napakalaki na ng tulong nyo sa akin. Pero ngayon pong bumabalik ako. Ngayon pong bumabalik ako, mas malakas na yung loob ko. Malakas po yung loob ko dahil matitingnan ko po kayo mata sa mata. Masasabi ko po sa inyo, hindi ko sinayang yung tiwala na binigay ninyo sa akin noong 2016. Ako po, lahat na sakuna na nangyari dito sa Batangas, ako po personal na andito. Lahat na bagyong tumama, nandito po ang aming opisina. Nung lumindol, nandito po ang aming opisina. Nung pumotok yung Bulkang Taal noong 2020, nandito po yung aming opisina. Nung nagpandemic, nung nagpandemic po, napaka-steady ng presence namin dito. Iba-iba po yung tulong na ating binigay mula sa PPE sets para sa ating mga frontliners hanggang sa financial assistance sa mga nagkakasakit hanggang pag-provide na mga ambulansya, hanggang pagpadala ng COVID care kits, hanggang pagbigay ng mga bakuna, ng mga swab kits, hanggang pagtulong sa hospitalization, nandito po ang aming opisina buong dalawang taon na nasa pandemic tayo. Hindi lang po 'yon. Hindi lang po 'yon. Marami po kaming proyekto kahit hindi pa nagpa-pandemic na binaba dito sa inyo. Ang katunayan po, nung nilaunch pa lang po namin yung Angat Buhay program, nung 2016, may isang bayan po sa Batangas na naging pilot area namin, kaya binalik-balikan po namin, yun po yung bayan ng Taisan. <laughs> Hindi ko alam kung meron mga taga-Taisan dito, pero ang Taisan po, yun yung pinakaunang area po natin dito sa Batangas. Pero sa loob ng anim na taon, iba-ibang mga proyekto yung dinala natin. Marami po tayo mga livelihood programs sa iba't ibang mga bayan. Meron po mga programa para sa mga magsasaka. Meron mga programa sa manging isda. Meron po mga programa sa mga nawalan ng hanap buhay nung pandemic. Meron po tayong health programs. Meron tayong education programs at marami pang iba. Dahil po pagpanahon ng eleksyon, maraming kandidatong susuyuin kayo. At yung mga kandidatong susuyuin kayo, marami yung ipapangako sa inyo. Lahat po kami magpipresenta ng aming mga programa. Marahil narinig nyo na po yung mga programa namin dahil pangatlong balik ko na po ito sa Batangas ngayong campaign period. Kung napapansin nyo po, hindi lang po ako yung nagbabalik-balik dito, pero po pati yung mga anak ko, nandito po sila sa likod. Baka gusto nyo magpakita? Ayan, si Aika, si Tricia, saka si Jillian. Sila po yung aking mga bodyguards dito kayo sa may tabi ko. Ayan. Yung mga anak ko po, pabalik-balik din dito sa Batangas. Sinusuyod po namin yung mga bayan-bayan dito. Ngayon lang pong pangatlong balik ko. Galing po kami, nagumpisa kami sa Nasugbo. Pangalawa po, pumunta kami sa Tuwi. Lumipat po kami sa Lemery. Lumipat po kami sa Taal. Lumipat kami sa Santa Teresita. Lumipat po kami sa Lipa. Lumipat kami sa Batangas City at ngayon nasa Bawan na kami. Pero bakit po sinusuyod namin? Hindi po kami nakukontento na isang malaking rally lang gaya nito dahil may mga kababayan po tayo lalo na yung nasa malalayo mga bayan hindi makakapunta dito sa Bawan. Gusto po namin iparamdam sa inyo na ganito yung aasahan yung pamahalaan namin ni Senator Kiko. Gobyerno yung lalapit sa inyo. Hindi kayo, hindi kayo mahihirapan humingi ng tulong dahil sisiguraduhin namin na may mga programa tayong nakaabang sa lahat na klaseng pangangailangan na meron kayo. Bakit po ito posible? Dahil nagawa na namin ito sa Office of the Vice President. Naipakita na po namin na pag ang gobyerno tapat, napapangalagaan yung pondo ng taong bayan. Pag walang korupsyon, lahat na pera ng taong bayan mapupunta sa pagtulong sa ating mga kababayan. Pag walang korupsyon, tiwala ang tao sa kanyang gobyerno. Ganyan po kami sa Angat Buhay Program. Kahit po napakakonti lang ng pondo ng aming opisina, marami po kami natutulungan dahil wala kaming korupsyon. Marami sa aming tumutulong na mga private sector dahil alam nila na yung tulong nila papangalagaan din namin at makakarating sa mga pinaka nangangailangan. Yun po yung gustong sabihin ng gobyernong tapat, angat buhay lahat. Ito po sa amin hindi lang pangako, pero meron na kaming resibong pinapakita. Dahil yun na po yung inumpisahan namin sa Office of the Vice President. Pag sinabi po namin ayaw namin sa korupsyon, tingnan niyo po yung mga kasama ko sa likod. Magmula kay Senator Kiko, Pati po yung mga kandidato natin. Nandyan po si Senator Sani Trillanes. Nandyan si Attorney Sani Matula. Nandyan po si Senator Risa Hontiveros. Nandyan si Attorney Alex Lacson. Nandyan po si Dean Shell Jokno. Nandyan po si, si, Senator Laila De Lima. Ayun, nandyan si Congressman Teddy Bagilat. Nandyan po si Senator Dick Gordon sino pa yung hindi ko na papangalanan. Tapos na, di ba? sa si Senator Kiko Pangilinan, tingnan niyo po kami lahat. Sa panunungkulan ba namin, nadawit na ba yung mga pangalan namin sa korupsyon? Wala. Wala po kayong mahahanap ni Minsan na nadawit yung pangalan namin sa korupsyon. Ang katunayan po, ang Office of the Vice President, sunod-sunod na taon, nakukuha po namin pinakamataas na COA audit rating. Hindi lang po kami ang nagsasabi na galit kami sa korupsyon. COA na mismo, nagbabakita na malinis ang aming proseso sa pagbibigay ng serbisyo sa tao. At ang pakiramdam ko po, lahat tayo nangangarap na ang ating pamahalaan ay maging malinis. Lahat tayo nangangarap na tayo lahat magiging proud tayo sa ating pamahalaan. At tingin ko po yun yung dahilan kung bakit nandito kayo lahat para iparamdam na nasa kamay ninyo ang tunay na kapangyarihan. Kayo yung magsasabi kung sino yung gusto nyong manungkulan dahil kayo bahagi ng pamahalaan. Kaya po nagpapasalamat kami sa inyo. Nagpapasalamat po kami sa inyo kahit po pabalik-balik na kami sa Batangas. Isa na yata ito sa pinakamalaki na mga rally ng aming grupo. Kaya po maraming salamat sa inyo. Binibiro ko po si Kong Rani kanina. Sabi ko, grabe ang Batangas. Talagang nagpapasikat ang Batangas. Sabi niya, e ganyan talaga ang mga barako. Talaga mawala na yaman, wag lang ang yabang. Pero ba diba, pag nasa tama naman, tama lang naman na magyabang. At ngayong gabi, talaga namang nagyabang ang Batanggenyo. Talagang pinapakita ng Batanggenyo na basta pagmamahal sa bayan, handang-handa kayong lumaban. Nagpapasalamat din po ako sa mga kaparian ng Batangas. Kanina po, nung dumaan kami sa Taal, ano yon Medic? Medic. Bigyan lang po ng daanan. Okay na ba? Meron na. Meron na pong papunta. Bigyan lang ng tubig, bigyan ng daanan. Ayan. Gaya po na sabi ko kanina, Nagpapasalamat po ako sa mga kaparian ng Batangas dahil kanina pong dumaan kami sa Taal, inendorso po kami ni Senator Kiko, 118 na pare ng Archdiocese of Lipa. Ang sabi po nila, handa sila sa anuman na ibato sa kanila dahil alam nila na ang ipinaglalaban natin ang katotohanan sa kakabutihan. Kaya po sa inyo lahat, mga Batanggenyo, maraming maraming salamat ulit. Mula po bukas, pitong araw na lang ang natitira para magkampanya. Alam ko marami na kayong sakripisyo mo yung mga nagdaang araw. Pero ang pakiusap ko po, Ihirit na po natin yung lahat ng ating makakaya para makakumbinsi pa. Konting tumbling na lang, mananalo na tayo. Kaya ipaglaban na po natin. Kaya po Batangas, ipanalo na natin ito. Maraming salamat. Uh, so Maraming maraming uh -huh. salamat uh -huh. sa ating uh -huh. susunod na uh -huh. uh -huh. presidente, uh -huh. Lenny Robredo!